Gusto mo palang mag-interact, no? Kaya you are so grumpy. Oh! Oh! You wanna eat na? You wanna eat? Bibi. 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 Yan, para may Swedish. Kunwari, nasa ano ka. Bibi. Nice kayo. Tuh. Tuh. Baby! Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Baby! Kayo na, yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Wala na, hindi nakakain si Mami. Yum, yum, yum. Yummy! Gusto niya eh. Sana ba yung mati mo, be? Oh, you belong pala, be. Naka-yellow ka. Kasabay na si Kenken Mikey. Yum na lang. Timos. Kuyag. Kaya sa may kapakapas. Ano pa nila? Pinatawa na ako. Paano sige lang lang bitaw? Naidog na. Makuha na ko. Eh, kuha na. Gamitan na yung plato. Pagkuha na na, share. Sige, sige. This one, half tayo dito. Kari. Yan. Oh, dulaan. Maybe one. Maybe. Gusto pala sarili mo kuha mo. Saan ka? Nay, kaya mo kaan ka na eh. Hoy, pagkatulog mari. Balls kasi ay veggie balls. Balls. Awa ko lang ko. Hani. Ano yan? Patty ba? Ano sa burger bitaw na? Wala lang ano sila. Alam na niya. Makani mo. Kayo, kain ng ganyan. Tapos, uy, mami, gara, mami. Ako. Ito yung sa akin. He's also eating. Daddy, let's eat. Daddy band. Uy, hala ka sa darausan na. I'm glad this is Singapore.